How to digay. Me, how you properly birth your baby. Number one option, yung pinaka-basic. Ilalagay mo ang kanyang tiyan sa iyong belly cup. Didikit mo yan. Ididiin mo yan. Yan. Itong pinaka buto mo dito, yung ididikit mo dyan. Kung kaya mas mataas, press mo lang siyang ganyan. Press. Then, tap. Hindi dito ang tap. Ang tap niyan, dito. Sa may tiyan. Pwedeng ganyan, pwedeng pataas. Kapag kumakarag-karag na siya na, pag gumaganyan na siya, ibig sabihin, may gas na yun na gusto mo. Yan. Then, number 2, pwede mo siyang paupo. Like that. Alalay sa leeg. Etong buto mo dito. Yan. Ang ipipress mo dito naman sa tiyan. Yan. Then, tap ulit. Yan. Kung saan na din yan magbaburp. Yun lang. Sorry, baby. Pinapadigay kita kahit nakadigay ka. Bye!